Hello guys! Kuya Kiko here at 75. Welcome po kayo sa ating Akila's Journey YouTube channel. Tayo po ay nasa ika-11th episode na po ng ating channel. At para ko sa mga bago pa lang sa ating channel, Akila's Journey, huwag mo niyong kalimutang mag-subscribe. Hit ang notification bell para updated po kayo sa mga new videos ni Akila. At syempre pa, huwag mong kalimutang mag-comment. At syempre, malaking bagay po yung inyong feedback para mas lalo pa po namin pagandahin yung aming content dito sa Akila's Journey YouTube channel. Well guys, pag-usapan po natin this time yun pong behavior ng isang Siberian Husky habang kumakain. Alam niyo, pag 2 months old pa lamang po ang isang Siberian Husky, wala akong problema sa pagkain. Kahit anong ibigay niya naman. In any case, kahit anong aso na mo siguro, pag binigay niya ng pagkain, talagang kakainin niya. But religiously, sinusunod namin yung pagkain na dapat ibigay sa isang Siberian Husky. Ano? And ang maganda po niyan, lumaki po yung aming Siberian Husky na wala po kaming naging problema sa kanyang pagkain. Although pagsapit po ng 7 months ni Akila, medyo nagkaroon po kami ng problema dahil nakikita po namin, nagsisimula na po siyang mag-explore ng ibang lasa. Alam niyo, first time owner ko ng Siberian Husky, kaya nag-relay lamang ako sa YouTube, sa mga article kung paano ko palakihin ang isang Siberian Husky. And maswerte po ako dahil malusog yung puppy na makuha namin, kompleto ko ng vaccine. And remind ko nga lamang guys, napaka-importante ho na bago ipunin ang isang puppy, whether Siberian Husky yan, Labrador, Golden Retriever, o kahit anong klase ng breed ng aso, importante ho na kompleto na po siya ng vaccine para iwas po siya dun sa ibang nakamamatay na sakit ng aso katulad ng parvo. Ano ho? And nag-explore ho kami, ano bang dapat kainin. Kasi ang sabi ng iba, dog food, pwede na eh. Pero in my case, from the very start na ma-acquire po namin siya, talagang may kasama na akong chicken liver yung kanyang dog food. Ano? Pero siguro, after 3 months, nakita natin nagkasawa na rin po yung aso. Kaya nag-ship po kami sa chicken, yung chicken breast with dog food. Every meal po yan, 3 times a day. Kaya nakita naman natin yung development ng aso, napakalaki ho. Compare dun sa iba hong Siberian Husky, ang kinakain lamang ho ay dog food lamang. O syempre, alaga din ho natin, syempre dapat yan sa vitamins once a day. Yan, every meal sa gabi ho, may kasama na hong vitamins yung kanyang meal. Ano? And later on, as we go forward, sinamana ho namin ng ibang klase ng variety ng vegetables, katulad ho ng baguio beans, carrots, patatas. Ayan. And this time ho, samahan niyo ho kami, pakikita ho namin kung paano ho mag-prepare ng pagkain ho ng Siberian Husky. Ayan, ha? Samahan niyo po kami at ituturo ho namin sa katulad kong first time Siberian Husky owner. So, stick with us. Samahan niyo po kami. Start na tayo sa preparasyon ng pagkain ng isang Siberian Husky. Ang nire-ready ho nating meal ay para sa breakfast lamang. Kung mapapansin nyo ho, medyo konti lang yung kanyang dog food. Kasi pag umaga, hindi malakas kumain yung Siberian Husky. Kasi ibang mga aso, pag 7 months old pataas,
ginagawa na lang nilang twice a day yung kanilang pag-feed ng pagkain, ng meal sa mga aso. Pero ako, I see to it na parang tao rin ho, kumakain pa rin ng 3 times a day yung ating mga beloved husky. So ito, konti lamang yung kanyang dog food. Siguro mga isang cup lang siya or half cup lang siya. Instead na meron tayong chicken breast, meron tayong naluto na pork giniling. Ayan, sinasama natin. Napapansin natin, habang lumalaki yung Siberian Husky, pag dog food lamang, nagsasawa na siya. Kaya ang ginagawa natin, mas marami na rin yung toppings natin. And syempre, may mga extender tayo para hindi nagsasawa yung aso sa kanilang kinakain. That is why meron tayong carrots na sinasama natin sa dog food and giniling. And syempre, meron tayong baguio beans for added flavor. Ayan. So, on daily basis, dapat may ganito kayong mga pruta, ganito kayong mga vegetable, at kung wala naman kayong giniling, meron kayong chicken breast. Ayan. Huwag kong lalagyan ng asin o kahit anong condiments, suka, toyo, bawal na bawal ho yan sa ating mga Siberian Husky. Ano? Bakit ho bawal? Ito ho ay para maiwasan ho natin na pag tumatanda na ho yung Siberian Husky, eh hindi po sila magkasakit sa kidney. Ayan, so ang gagawin ho natin, ito ho ay palalambutin lang natin. Ito naman ho ay ilalaga natin without salt. Talagang palalambutin lang din natin siya. Come on guys. Ayan guys, gagawin lang natin na maliliit yung hiwa para mabilis siyang lumambot. Ayan. Itong nire-ready ko po, hindi naman to isang kainan lang. Ito ay good for 3 meals. Ayan. Umaga, tanghali, at gabi. Ayan. So, pagkatapos ito, lalagayin po natin ito para lalagyan lang natin sila sa refrigerator para pagdating ng tanghalian, pwede na siyang inutin na lamang. Ito naman po yung baggy beans. Yan yung isang haba. Pwedeng pagtatluhin, pwedeng pagdalawahin. Ayan. Yan, paglaga po yan, sa mainit na tubig lamang ho, yan ho, pag sasabay-sabay na natin kasi wala naman hong mga ibang ingredients yan. Sabi ko nga po kanina, bawal ang asin, bawal ang toyo, bawal ang suka, lalong-lalo na po, bawal ang garlic o bawang. Ayan. Saan ko po nalaman na bawal yung mga yan? I-search nyo po sa YouTube kasi marami rin namang mga article or ibang mga videos na nagpapakita na ang mga nasabing mga sangkap sa pagkain ng tao ay bawal po sa Siberian Husky. Malambot na siya. So, pwede na natin siyang isama
dun sa nakaprepare natin at pinalambutan natin na dog food. Ayan. So, ayan. Oo, ay malambot na. Malambot na yung dog food natin. Sinamahan na rin natin ng inauna na tayong isinama rito kanina na giniling na pork. Ngayon, sasamahan naman natin ng pinalambot natin bagyo beans at ng carrots. Ayan. So, itong niluto natin, good for 3 meals na siya, itong mga vegetables natin. Ayan. Para hindi po magsawa yung ating Siberian Husky. Natin. Luluin natin. Ayan guys. Ready na siya para ipakain natin kay Akila. A few minutes later. Akila. Here's your food. Sit. Sit. Very good! Kain na. Guys, makikita nyo siya pag kumakain siya, hindi siya yung parang aggressive, napaka gentle niya habang kumakain, parang namimili pa siya ng ulam, hindi ibig sa madaling salita, hindi siya nagmamadali. Kahit hawakan mo siya, kahit galawin mo ang kanyang bowl, hindi siya nagagalit. Napakabait. Ibang aso, pag hinawakan mo habang kumakain, naangilan ka. Siya hindi. Napaka-gentle lang kumain. Pag umupo na siyang ganyan, humiga na siya, ibig sabihin, sold na siyang kumain. And guys, reminder lang, huwag na huwag niyong iiwanan ang feeding bowl ng aso pag tapos na siyang kumain. Huwag nating sanayin ganun. Dapat, pagkatapos siyang kumain, talagang alisin natin yung kanyang feeding bowl para sanay siya ng ganun. Ayan. At huwag magtitira. And then, pagkatapos siyempre yung kumain, parang tao rin po na lilinisan natin, hugasan natin yung kanyang feeding bowl. Ano po? Ayan. So, yan. So, lang kanyang breakfast. Alright! Ayan po, tapos na yung ating episode na itong araw na ito para sa new video ni Akila. Ayan, sa mga first time Siberian Husky owner na katulad ko, sana po may natutunan tayo sa episode natin na ito kung paano po natin pakainin step by step at hindi po magsawa yung ating mga aso, mga dobu sa mga kinakain po nila. Ayan, bago po kayo magtapos, Akila, ginagawa niyo. Huwag pong kalimutang mag-subscribe, huwag pong kalimutang mag-comment at i-like at i-hit ang ating notification bell para updated po tayo sa mga new videos ni Akila dito po sa ating channel na Akila's Journey. See you soon guys. Thank you very much.